Kumusta mga brad? Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo ang mga larawan na ayaw ng North Korea na makita mo. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Ang North Korea ay kilala sa pagiging secretive nation nito. Mahirap talaga makakuha ng makongkretong impormasyon noon tungkol sa bansang ito hanggang sa maraming mga mamamayan dito ang nagsipagtakas at ibinunyag ang lahat ng sistema sa loob ng binansagang Hermit Nation at kung papaano ang pamumuhay ng mga mamamayan dito. Siguro may ideya na kayo kung napanood nyo na halos lahat ng mga video ko tungkol sa North Korea. E kung hindi pa, i-search nyo lang yung playlist na ginawa ko, Kaalaman sa North Korea. Nandyan lahat ng video ko tungkol sa North Korea. Siguro nagtataka kayo noon pa kasi may mga ilan na rin nagtanong na kung bawal ang camera o cellphone sa North Korea, isang galing yung mga pictures na nakikita nyo sa mga videos ko. Actually, lahat ng mga pictures na yon ay smuggled. Sa mga di nakakaalam, kahit bawal, nakakapasok pa rin ng cellphone sa North Korea, lalo na sa bandang border nito. Black market ang tawag doon. Illegal yun. Bukod sa cellphone, marami ring iba't ibang produkto galing sa South Korea na illegal na binibenta rito. Nakapasok ito sa pamamagitan ng mga brokers. Usually mga Chinese broker ito. Kung napanood nyo yung crash landing on you nung binilan ni Captain Riz yung seri ng lotion, shampoo at kung ano-ano pa, lahat ng produktong yun galing sa South. Ganun ang black market sa North Korea. At ito pa, may mga secret agent din ang South Korea na nasa loob ng North Korea. Ang trabaho nila ay magpanggap na North Korean. Titira sila ng mahabang panahon sa isang lugar sa North, magkakalap ng mga impormasyon, saka ibabato ang impormasyong yun sa South. Pero dahil bawal ang internet, idinadaan ito sa mga Chinese broker at yung mga pictures ng North Korean na halos kalat na ay lahat galing talaga sa loob. So ganun ang sistema. Pero meron ding turista na palihim na nakakakuha ng larawan kahit bawal. Isa nga rito si Eric Lafforgue. Ginagawa niya, yung mga pictures na nakuha niya ay pinapasa niya agad ng palihim sa USB flash drive. Kaya nung babalik sana uli siya sa North Korea, ituluyan na siyang naban dahil pinapadelete sa kanya yung mga pictures kaso ayaw niya. Ibig sabihin, aware ang North Korea sa mga larawang yan. Ngayon, ibibigay ko na sa inyo ang mga larawan sa loob ng North Korea na ayaw nilang makita mo. Isa sa mahigpit na pinagbabawal sa North Korea ay makunan ng larawan ng kanilang mga sundalo na naka-duty. Pero ang ganitong larawan na nakikitang natutulog ang isang sundalo na naka-uniforme ay sobrang bawal talaga na makita ng outsider. Parang nasa luneta lang siya no? May kita rin sa larawang ito na natutulog ang isang lalaki at isang bata sa bench na mistulang walang tirahan. Ayon ng gobyerno ng North na lumabas ang ganitong larawan dahil magmumukha raw mahirap ang kanilang mamamayan at mistulang mga walang tirahan. Alam ng lahat kung gaano kamahal ng mga mamamayan ang kanilang dear leader, mapalarawan man ito o estatwa. Ang lahat ay nagbibigay galang. Pero ang makuna ng litrato ang likuran ng estatwa ng kanilang dear leader na si Kim Jong-un ay mahigpit na pinagbabawal. Kaya kapag nabisita ka sa North Korea, wag na wag mong gagawin ito. Baka pag uwi mo, likod na lang din ang makita sa'yo. Ito naman ang larawan ng dalawang babae na nagtitinda sa kalsada. Traditional kimchi ang tinitinda nila. Dito naman, may kita ang larawan ng dalawang estatwa na hindi kinuna ng buo. Bawal na bawal din yan. Bawal din na makunan ng picture ng estatwa na tinatamaan ng anino. Sa larawang ito, may kita naman ang lalaking umiihi sa pader sa lugar ng Pyongyang. Naku, bawal na bawal ito, lalo na't pinagmamalaki ng bansang kalinisan sa lugar at pagiging elegante nito, lalo na sa mga turista. Ito naman ay larawan sa loob ng elevator ng isang hotel para sa mga turista. Kung mapapansin, walang 5th floor dito. Ano kayang misteryo sa hotel na ito? Actually, meron talagang 5th floor, kaso nakalaan lang ito para sa monitoring at wiretapping ng hotel. Ibig sabihin, iba ang daan para maka-access sa 5th floor at at tanging mga empleyado lang ang maaaring makapasok rito. May kita naman sa larawang ito ang isang waitress na takot na takot habang nagsiserve sa foreigner na customer. Ito naman ay isang grocery store. Nakikita nyo ba kung anong problema sa larawang to? May kita na halos walang mga laman ang kanilang shelves. Ang mansanas nila rito ay nagkakahalaga ng $5. Sobrang mahal. Kaya di nakakapagtaka kung bakit malaking problema ng bansa ang malnutrisyon. Speaking of malnutrisyon, ang larawang ito ng isang lalaki ay nagsasuffer ng matinding malnutrition. Mapapasana all ka na lang talaga kay Kim Jong-un. Ang bahay ng mga residente ng North Korea sa mga kanayunan o rural houses, bagamat hindi ganun komportable, okay lang. Dahil sanayan lang naman yan. Pero ang larawang ito ng bathroom na merong poso sa loob na pinagkukunan nila ng tubig, bawal na bawal makita ito ng mga outsider. Tulad ng mga kwento ko sa mga nauna kong video sa North Korea, ang paggamit ng computer ay mahigpit na pinagbabawal at maaari ka lang makagamit pero kailangan mo munang iparegister ito sa pulisya. Nga pala ang tinutukoy kong pulis ay yung tinatawag nilang security bureau. Ang function nila ay katulad din ng pulis. So kapag naparegister mo na sa kanilang computer mo, saka na pwedeng gumamit. Meron ngang nakunan ng litrato na dalawang babae nagtatype sa computer. Ang problema, walang kuryente. Sa North Korea, kahit sa panig ng bansa ay may shortage talaga ng kuryente. Kahit sa Pyongyang pa yan, madalas ang brownout. Pero normal lang yan sa mga tao rito. Kahit sa satellite, paggabi may kita mo ang bansa na sobrang dilim na napapagitnaan ng China at South Korea na sobrang liliwanag. Ayon sa North Korea, ang kanilang mga sundalo ang isa sa pinakaimportante sa buong mundo. Pero sa larawang ito, may kita ang isang sundalo na gumagawa ng ibang gawain tulad ng pagtulong sa mga magsasaka. Ito naman ang larawan ng kahirapan sa North Korea na kahit ang mga bata ay tumutulong sa mga gawain ng kanilang mga magulang. Dahil sa matinding taggutom sa North, maging damo ay kinakain na nila na may kita sa larawang ito. Nabanggit ko kanina ang patungkol sa black market. Ito yun. Bawal din ang pagkuha ng litrato ng mga batang naglalaro sa gitna ng kalsada tulad nito. At lalong bawal ipakita ang larawan ng batang makukulit na hindi dinidisiplina ng kanilang mga magulang. Ang mga larawang ito ay ilan lang sa tunay na mukha ng North Korea. Kung turista kasi sa North, dadalin ka lang ng guide mo sa mga magandang lugar. Usually palibot lang sa capital city nito na Pyongyang. So ito ang dahilan kung bakit sa kabila ng restriksyon ng bansa sa cellphone o pagkuha ng litrato, marami ka pa rin makikitang larawan ng kahirapan sa North Korea na nagkalat sa internet. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.